Okay guys, welcome to the install video of the DNM CSP dropper seat post. Okay, so nakikita nyo ngayon yung components nya nakasama sa box. Okay, so yung tools na kakailanganin natin are these ones. Panukat. Syempre, we have to have a measuring tape. Para hindi na tayo mahirapang mag-adjust, i-measure na natin yung current saddle na naka-install. Para ayun, yung paglagay natin ito, pareho sila ng measurement or ng taas. And then Allen wrenches. Kailangan natin ng meron kasing maliit na part dito ng 1.5 mm Allen wrench. Itong dalawa, 2.5 mm tsaka 4 mm Allen. Cable tie. Ayan. Tapos yung smaller cable ties, gamitin natin para salansa natin ng maayos sa frame yung cabling niya. Ayan. And then, ito optional lang din. Kung gusto mo i-adjust yung air pressure niya dito, gagamit tayo ng shock pump. Tapos ito, yung pliers, long nose pliers. And then, to cut the cable, we have a cable cutter. Alright, so ito yung bike na paglalagyan natin ng dropper post natin. So, ito yung current seat post niya. So, measure natin kung gaano kaabal yung mismong taas niya. Hanggang dito siguro sa middle ng railing. So, it's about... So, tanggalin na natin yung seat post. Semi-mahigpit. Okay, so you can see right now, punesto na natin yung mga kable. Yung cable housing lang muna, pwesto natin, i-layout natin. Here, tapos going down here. Tapos punta dito. So, zip tie natin siya dito, may tatlong slot dito for securing that here. Tapos, ayan, nadaan siya dito. Ito na yung kable. Ayan, here. Hanggang makarating siya dito, banda dito. So if you can see, meron tayong lockout switch dito para sa fork natin, yung center epixo natin. So since hindi ko naman ginagamit tong lockout switch ng center natin, ng epixo natin, tingnan natin kung uubra siya, kung pwede siyang gamitin para sa dropper post natin. Yan, tingnan lang natin. So, yung ano nga pala, yung cable mismo. So, dalawang dulo siya, di ba? Ito yung may end siya dito. Ito yung si-secure natin dun sa switch. Tapos yung open-ended na, yung isang dulo, yung open-ended, dito natin lalagay sa may dropper post. Natanggal ko na pala yung cable na nakakabit dito, yung sa lockout ng fork. Ayan. Wala na siya. So, dito natin ilalagay yung cable, itong para sa dropper post. Then we'll see kung uubra siya. So, yung end na to, ito yung lalagay natin dito. So here, lalagyan natin yung may head dito. Ito naman yung isang dulo, kabit natin dito. Dito pala. Sana umubra. Okay. Pasok na natin dito sa mismong housing niya. This one.
Makaabang na yung housing eh. Inuna na natin yung cable housing. Alright. Okay, so balik tayo dito sa kabila. Not sure if you can see that. Yan, umabot na siya dun sa dulo. Yung kable, pinasok na natin eh. Ito. Bili muna natin. Ito siya. Open-ended to. Ayan. So dito siya papasok. Here. Tapos dito, may maliit na butas dito eh. Okay, hindi siya pumapasok ngayon kasi mukhang nakasara. So dito natin gagamitin yung pinakamaliit na Allen wrench. Yung 1.5 mm. So ito. Yan, sobrang liit. Gamitin natin dito. So i-loosen natin para ma-open yung butas. Para may pasok natin to. So, parang butas lang siya ng karayong. Loosen. Ayan, pumasok na siya nang naluwagan natin konti to. Naitulak natin ng konti to. Ayan. So, higpitan muna natin to. Pero yung okay guys, ayun, ginamit ko rin actually yung original na switch kasama nung dropper post. Kasi yung sa Epixo natin, nag-auto lock pala siya. So, hindi siya bagay dun sa dropper post natin. So far so good. Okay, reminder pala, pagka ilalagay nyo na yung seat post dito, paghihigpitan nyo na yung seat clamp, huwag nyo masyadong higpitan. So 5 Newton meters lang. Wala kasi tayong, pag masyado kasi mahigpit, magkakaroon ng problema, may ipit na yung barrel nitong dropper post. May tendency na hindi umangat ng todo to, yung seat mo. Hindi siya angat ng todo. So, ayun. Tansyahin nyo na lang kung wala kayong torque wrench. Tansyahin nyo na lang na hindi masyadong mahigpit yung seat clamp. Na yung tataas pa ng todo yung dropper post nyo. Okay? So, yun lang guys. Yan. Thanks for watching the video. Sana may natutunan kayo ngayon. Okay? If you haven't subscribed yet, subscribe na guys. Road to 500 subscribers muna tayo. And tulungan nyo sana ako for more videos like this. Okay? Thanks for watching guys. Have a good one.